2019 sa GCC Mall, 2nd floor, atrium area sa Guadalupe, Makati, muli namin kayong gagabayang magkatrabaho sa ating anniversary offering. Radyo Trabaho, gabay sa Hanap Buhay Anniversary Job Fair. More than 1,000 jobs ang nakaabang sa inyo. Kaya mag-print na ng maraming resume at magkita-kita tayo mula alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon para sa Radyo Trabaho, gabay sa Hanap Buhay Anniversary Job Fair. Ito ay bilang selebrasyon ng anibersaryo ng RMN Network sa aming ika-67 anibersaryo at unang taon ng inyong DZXL Radyo Trabaho. Hatid sa inyo ng Peso Makati, Dole NCR, GCC Mall at ng DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Narito ang minimili mo, trabaho. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Sa nakalipas na maraming taon, kasama niyo kami. Sa dinami-raming pagsubok na dumating, patuloy pa rin ang ating pagkapit sa isa't isa. Ganyan katatag ang ating samahan. At narito ang mensahe ng Presidente at CEO ng Radio Mindanao Networks, Mr. Eric Canoy. 67 years na po ang Radio Mindanao Network. At sa aming anibersaryo, patuloy pa rin ang aming serbisyo sa masang Pilipino. Sa mas pinahusay na balita, komentaryo at informasyon, at sa mas pinagandang drama, comedy at musika. Kasama ninyo ang RMN sa may higit na 67 radio station sa buong bansa, maging sa internet at sa WRMN New York sa Estados Unidos. Saan man sa Pilipinas at sa buong mundo, basta may Pilipino, nandyan si Radyo Man. Ito ang Radio Mindanao Networks sa serbisyo publiko, handang tumulong sa iyo. Sa katatawanan at tugtugan, ito ang babalik-balikan mo. Sa balita at komentaryo, kami ay totoo. Yan ang tatak. RMN, Radio Mindanao Network, 67 years of reaching millions. DZXL 558 RMN Manila. Extra large sa balita at komentaryo. Extra large sa tugtugan at extra large sa serbisyo publiko. Samahan si Cris Lorenzana, Trainer at Chief Inspiration Officer ng Training Edge Incorporated sa isang oras na seminar sa radyo na magbibigay inspirasyon upang lalo pang mapaganda, mapasaya at mapaunlad ang ating buhay. Winner ka, Pinoy! Pinoy ka, buo ang iyong loob. Kaya kaibigan, mas piliin mo laging gawin ang tama. Mas piliin natin laging gawin kung ano yung mas makakabuti sa ating sarili, sa ating pamilya, at sa ating bansa. Mahalin po natin ang ating minamahal na Pilipinas. Atin po ito. Makinig, makilahok at sumama sa talastasan dahil ang programang ito ay para sa iyo. Winner ka, Pinoy! At kaibigan, sikapin nating maging isang tunay na Pilipino sa isip, sa salita, at sa gawa. Kasi bakit? Dahil winner ka, kaibigan. Winner ka, Pinoy. Winner ka, Pinoy! Kada araw ng linggo, alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito lamang sa DZXL 558. Happy Winner Ka Pinoy Sunday, everyone! Welcome to Winner Ka Pinoy. Kumusta kaibigan? Nako, habang naghahanda kayo ng inyong pananghalian or habang nanananghalian, salamat po sa pagsama ninyo ulit sa akin sa isang buong oras ng inspirasyon, ng saya, ng pag-asa. Magandang pag-uusapan natin ngayon mga kaibigan, redefining success and happiness. Siguro, suriin ulit natin yung ating definisyon ng tagumpay at ng totoong ligaya, totoong saya.
Ha, mga kaibigan, para masuri natin yung ating ginagawa, kung naaayon pa rin ba siya doon sa ating gusto talaga para sa ating buhay. Ang reference po ng ating mini seminar today, our seminar on air, is the book A Life in Balance by Dr. Kathleen Hall. Ayan. So, many parts po ito. I-divide ko itong magagandang parts ng kanyang libro na A Life in Balance, Nourishing the Four Roots of True Happiness into so many episodes. But today I'm going to focus on redefining success and happiness. Wakas, itong awit ng pag-ibig, awit natin, ay wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi ka pa. Simulan ko na, mga kaibigan, ha? Sabi ni Dr. Kathleen Hall, the definition of success must include the essence of happiness and balance. Success can no longer be narrowly defined as wealth, power, and status. The definition comes with too high of a price. Not only for the individual who pursues the traditional definition of success, but it is also destroying the integrity of the family and our world. Yan, kaibigan, diyan natin iaangkla yung ating pag-uusapan. Sobrang mahal ng singil sa atin kapag ang definition natin ng success lamang ay kayamanan, power, or status. It damages, it destroys the integrity not only of us as individuals, but of our family and our Philippines and our country. Marami ako mga nakausap, mga kaibigan, na empty yung buhay, no? Parang they reach a certain level, they acquired this number of things, but they feel empty inside. And I think I can imagine that kind of a feeling, no? So, yun ang gusto nating iwasan, kaibigan, na sa sobra nating kagustuhan na umangat or na maabot ang isang level ng tagumpay, ang laki naman ng singil sa atin. Salamat po sa lahat ng mga tagapakinig natin. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Kayo na napadala sa akin ng inyong greetings, messages. Maraming salamat po. At thank you po sa inyo na sumusubaybay sa ating programa through our live streaming. At kayo na inuulit siya ulit pakinggan or panuorin after the program. So, yun po ang kagandahan, no, sa mga kaibigan. Just subscribe to our, please subscribe to our YouTube channel. DZXL 558 Manila. Sa Facebook, ganun din po, RMN DZXL 558 Manila. Ayan, para po lagi ninyong masubaybayan ang inyong mga paboritong programa dito lamang sa DZXL 558 Manila. Ay wag na wag mong kalimutan. At kada kayo nga agdengdengag dita kawayan, Isabela, Tugigaraw, kada kayo amin na imbag nga aldaw kanyayo. Sapay ko mga nasaya at kayo amin. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan. Marami po sa atin ngayon, mga kaibigan, no, na pa-program, na i-injectan ng idea na para matawag kang tagumpay, dapat meron kang ganito, meron kang ganyan, nabot mo tong posisyon na to, may ganito kang status, ganyan. Pero mga kaibigan, at the end of the day, anong singil nun sa atin? So pag-uusapan natin ngayon, let's redefine ano ba talaga ang success sa'yo. At hindi ako magbibigay ng example kasi ayokong i-lead ka. But I mean, at the end of the day, nasa sa'yo, individual na definition kasi ang tagumpay. So sana, kaibigan, sa pag-uusap natin ngayon ay magkaroon ka ng sarili mong, tawag dito, sarili mong desisyon kung ano ba talaga para sa'yo ang tagumpay mo.
Kung iniisip po natin na ang success, ang tagumpay ay siyang parang ugat ng ating saya, then wala tayong gagawin sa buong buhay natin kundi to achieve, to want more, ayan, to have more. So, nakakalimutan natin minsan yung being natin, yung ating pagkatao, yung saya natin. So, kaibigan, ibabalik natin yon dyan, ha? Na i-check natin ang sarili natin na talaga ba na kailangan muna nating magkaroon ng isang bagay, maabot ang isang bagay bago tayo sumaya. Isasayaw ko. Oh, oh, oh. Ha! Awitin. Padala niyo po ako ng inyong mga mensahe. Ito po yung ating smart number. Take note niyo na po. 0921-431-1044 or Globe 0966-763-2473. There. Pagtitinginan natin, sana ay di na mawakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag mong kalimutan. So mga kaibigan, ang sabi dito sa libro ni Dr. Kathleen Hall, A Life in Balance, sabi niya, let me quote her, "The fruits of a life committed to happiness are enthusiasm, inspiration, passion, compassion, courage, honesty, and authenticity. Happiness is choosing a path of certainty. There will be suffering, accidents, grief, and losses along with laughter, pleasure, and joy. Your life stops being a roller coaster of ups and downs. Instead of going through each day with a certain tentative sense, you live with self-confidence, courage, and optimism. Happiness is confidence that no matter what happens, your life's potential is constantly unfolding." Awitin mo at isasayaw ko. So, kaibigan, if ang commitment natin is towards our happiness, which Aristotle, was it Aristotle or was it Socrates who said na parang yun talaga yung highest desire natin, to be happy, ay gana, inspired ka, inspirado ka, passionate, there's courage, matapang ka, ayan, honest ka, totoo ka sa iyong sarili. At pag nagpakatotoo po tayo talaga, maiisip natin na yung mga ginagawa natin na display na hindi yun yung totoong tayo, di ba? Parang hindi natin siya kailangan talaga para sumaya. Ayan, ha mga kaibigan? So, let's first differentiate yung tinatawag na saya, totoong saya, happiness, at saka pleasure, or yung sarap lamang. Ewan ko kung tama yung translation ko. Help me here. But, normally, marami sa atin, we confuse happiness with pleasure. So, dear friends, yun ang check natin. Una, baka naman you're just experiencing pleasantness. Pleasure lamang, but hindi talaga siya true happiness. So, i-check natin ang ating mga sarili. Mga kaibigan, kung nasan tayo ngayon, which one do we pursue? Is it happiness or is it pleasure? Meantime, bago ko pa makalimutan na naman, time check muna. It's 11:30 in the morning at mga kaibigan, nandito pa rin po kayo sa inyong paboritong programa tuwing linggo. Winner ka, Pinoy, sa DZXL 558 Manila at sa DWKD 98.5 Kawayan. At kasama niyo pa rin po ako, ang inyong lingkod, Cris Lorenzana. Yan. So, sinasabi dito ni Dr. Hall that we confuse happiness with pleasure. We live our lives moving from satisfying one pleasure to satisfying another pleasure. You will not find happiness in the pleasure prison. So she calls pleasure a prison. Pleasure is short-lived and temporary. Panandalian lamang po ang sarap. Happiness is sustainable for your lifetime. Ang totoong saya ay nagtatagal sa buong buhay mo. Pleasure is an event, a moment in time.
You cannot find happiness through seeking only pleasure. Yes, dear friends, parang pag may masarap na pagkain gives you pleasure, 'di ba? Pero after niyan, then tapos na yung pleasure. So, pleasure can be seductive and addictive. Our pleasure-seeking obsession is destroying our mental, physical, and spiritual well-being. Searching for pleasure in smoking, drinking, sex, video games, or watching television wastes our fragile, short lives. Not to mention exposing us to the host of diseases that are directly related to our pleasurable lifestyle. Pleasure is an experience. Happiness is a chosen path of a lifetime. So, dear friends, well, pag gusto mo ng totoong saya, pipiliin mo siya talaga. This is my path, ganon. Pero kung gusto mo lang ng sarap, so pag nanigarilyo ka, uminom ka, masarap talaga yung pakaramdam mo, di ba? Kain ka ng kain, ako nilulunod mo ang sarili mo sa alak, sa tsokolate, sa sarap, ganyan. Sa kakalaro ng video games. Ayan. But these are wastes of energy. Sayang lakas mo. At sinasabi dito na sayang din yung buhay. Napaka-fragile na nga, napaka-iksi na nga. Tapos sasayangin pa natin dahil lamang sa ating pleasurable lifestyle. So dear friends, I want us to check on ourselves. Which path are you choosing? The path of pleasure or the path of happiness? If it is the path of pleasure, nako, lagi kang hindi satisfied. Kasi after one pleasure is served, you want to have that same high again, di ba? Kaya nga yung mga addict, they want again to have another fix. Kasi nga, hindi sapat yung ngayon. Hindi sapat yung na-experience nila. Di ba? Parang pag nagki-crave ka, parang gusto mo ng sisig ulit. Alam mo na nga hindi maganda sa kalusugan mo, but since you crave for it, then you go have it again. So, shopping. Wala naman po tayong ganong karaming pera, di po ba? Pero kung makapag-shop tayo minsan, wow, it gives us so much pleasure. Masarap po talaga yung pakaramdam na napagbibigyan ang sarili, pero may ipon ka na ba? Di ka pa nga handa para sa pag-aaral ng anak mo, pero shopping ka ng shopping. Wala kang emergency fund para pag nagkasakit ka, meron kang kukuhanan. Pero bili ka ng bili ng hindi mo kailangan, diba? So sometimes, giving in to our pleasure-seeking desires does not really help us in the long run. It affects our long-term joy, long-term happiness. Okay, the friends? So, pleasure is not true happiness. Hindi talaga. Siyempre, naranasan ko din po yan. Ako yung mga pinagsasabi ko sa inyo, ginagawa ko rin po yan dati. And then I realized na ako rin ang nagbabayad doon sa pagkagastador ko. Kung ilang taon din akong nagbayad ng credit card bills ko. Dahil lahat ng nagustuhan ko, binili ko. Ayan. So, pleasure is seductive. Seductive po, nakakaengganyo ang masarap. Kaya lang minsan, hindi siya nakakatulong sa pangmatagalan, kaibigan. Okay? So mga ama, mga ina na nakikinig sa ating programa, paalalahanan po natin ang ating sarili na hindi lahat ng masarap gawin or masarap kainin. Hindi lahat ng masarap na pinupuntahan ng oras natin ay kailangan natin. At hindi rin siya magandang halimbawa sa ating mga anak. Okay? Dear friends, so, happiness is not pleasure. Pleasure is not happiness. Actually, yung sarap talaga is a byproduct of doing something that makes you happy. Parang pag may ginawa ka na ikinasasaya mo, you also feel good. I mean, there is pleasantness there. Hindi mo maihihiwalay yung saya sa sarap ng pakaramdam mo. Pero kung uunahin mo yung sarap para sumaya ka, medyo baliktarin mo, kaibigan, kasi pagdating ng araw ay pagsisisihan mo din yan. Alright, friends? So, sabi nga dito, many of us chase one pleasurable experience after another, only to have a greater letdown after each attempt. Yes. Hindi niya mapupunuan eh.
I know of some people before na kung saan-saan talaga pupunta. Ilang palit ng girlfriend para sumaya. Kung ano-anong pinaggagawa. But it left them feeling empty. Sabi sa akin, Cris, ba't ganun di pa rin ako masaya? Ano sabi ko? Kasi sinahanap mo doon sa kung alin-alin ang pinaggagawa mo yung saya mo. Hinahanap mo doon sa next girlfriend mo, hinahanap mo doon sa next na pupuntahan mo, next na mabibili mo, next na kung ano-ano. Pero hindi kasi doon nanggagaling yung totoong saya mo. Diba, kabigan? So, kailangan i-discover mo kung saan talaga nanggagaling yung totoong saya na yan. Pleasure is short-lived. Saglit lang yan. Parang yung sarap pag kumakain ako ng isang slice ng cake at kape. I mean, yung saya ko is just for 15-20 minutes. After that, wala na. Memory na lang yung sarap na yon. It's just a memory. So, but itong ginagawa ko every Sunday. Si Janelle, nakalimutan yata niya na Sunday today. So, nakita niya ako nagpiprepare. Sabi niya, saan ka pupunta, Mama? Sabi ko, I have a date with the Filipino people. So, sabi ko, no, winner ka Pinoy. Nakalimutan mo na. Oh, so, check for me, winner ka Pinoy is like my date with all of you. And it brings me happiness. I look forward to it. So, kahit na namamaos ako today, basta't may boses, di ba, kaibigan? So, remember, dear friends, na ang sarap is not sustainable. Hindi ka pwedeng mag-shopping ng tuloy-tuloy. Maubos pera mo. Hindi ka rin pwedeng kumain ng tuloy-tuloy kasi there comes a point mabubusog ka. Hindi ka rin pwedeng uminom ng tuloy-tuloy kasi there comes a point na mahihilo ka. Malalasing ka talaga. Itutumba ka niya. Diba, kaibigan? So, di ba rin expose sa sarili mo to technology all the time. So, there comes a point in time na mapapagod ka rin. So, check natin mga kaibigan. Is it pleasure you desire or true joy, true happiness? Kanina, sabi sa atin ni Sir Rambo Labay, kailangan daw para maging masaya, joy, di ba? Jesus first, God first, others the second, and yourself the third. So, I think when you focus on yourself, check mo rin na, kaibigan, na hindi mo dinadamage yung maaaring pwede mong maibigay sa iba. Dahil lamang ang mahalaga sa'yo ay ang iyong panandaliang saya, panandaliang sarap. Ayan. Okay, the friends? So, let me quote again Dr. Kathleen Hall in her beautiful book, A Life in Balance. Sabi niya, happiness is living in a proactive way because you have made the decision to live every day of your life as if each experience is a class in the classroom called life. The power you feel when you choose to live a life of happiness destroys any victim mentality. Choosing happiness is about being a hero of your life, not the victim. Happy people have an attitude of gratitude no matter what circumstances they face. Happiness is inextricably linked to gratitude and reverence for life. Happiness is the ability to receive love and to surrender to love. Beautiful, beautiful words. So happiness is living in a proactive way. Pinag-iisipan, kaibigan, pinagpaplanuhan. Kaya nga kapag 10 lang sana ang katawan ko, ang dahil kong ginagawa. Siguro yung isa nagli-lead ng Zumba class, yung isa nagli-lead ng yoga, yung isa nagbibigay ng seminar, yung isa nagkakatok sa mga bahay-bahay para magtanong, nako, insured na po ba kayo? Magpa-insure na kayo so that you have a proactive way of preparing for the future of your family. At siguro yung isa nandito sa Winner Ka Pinoy. At yung isa is being a mother. So yung isa is, taking care of myself. But, I do what I can with my one body. So, proactive, kaibigan. Proactive. Pinag-iisipan. Pinipili dapat natin yung buhay na masaya. Yung buhay na totoong maligaya. Na wag nating sabing biktima tayo. Yung kaisipan na biktima ka kasi natuto ka magsugal, bata ka pa lang, addict ka na kasi, naku, pwedeng itigil yan. Pwede kang i-rehabilitate. Rehabilitate. Big sabihin, ibalik ka ulit sa tama, yan, to that good, amazing, functioning individual. Happy people
are grateful no matter what the circumstances. So, ibig sabihin, mawala man sa'yo lahat, pag talagang masaya ka pa din. Kasi kaya mong magpasalamat na ang nawala sa'yo ay yung mga bagay lamang na nakapaligid sa'yo. Hindi yung buhay mo, hindi yung hininga mo. Diba, kaibigan? Itong gustong-gusto ko dito, na hindi mo daw maihihiwalay ang iyong saya sa iyong pasasalamat sa buhay at sa iyong respeto at pagmamahal sa buhay. That's true, dear friends. Pleasure seeking, like if you're into drugs, into alcohol, smoking, at kung ano-ano pang mga bisyo na meron ka sa buhay mo, parang wala kang reverence, wala kang malalim na paggalang sa buhay. Like ko sinasabi yan sa mga seminars ko. And sino ba yung pinuli kong binigyan ng seminar? Let me recall. Where was I last week? I would like to thank all the amazing participants I had for the 3 sessions of becoming a high performer sa Hitachi Philippines Limited. Thank you so very much. I enjoyed every moment I had with you all. I was so blessed with your presence and your laughter. And I pray that you will always be happy. Ayan. So, hindi mo maihihiwala yung iyong totoong saya sa iyong reverence for life. Reverence is yung, ano ba? Ayun lang ang naiisip ko, malalim na pagmamahal, malalim na respeto sa buhay. So, I always tell my participants during trainings that if you love your life, if you respect your life and the giver of your life, di mo siya sisirain. Parang sasakyan mo lang yan. Pag brand new yung sasakyan mo, grabe, hugas dito, hugas doon, punas dito, punas doon. You put premium fuel to it, di ba? Pero bakit yung katawan mo, bakit ganun mo tratuhin? Kung ano-ano ang ipinapasok mo. When you smoke, you destroy your health. When you drink, you destroy your health. When you eat unhealthy food, you destroy your health. So, kibigan, mula ngayon, suriin naman natin, please, kung paano tayo namumuhay. Kasi kung ang araw-araw natin is all about pleasure, linggo ngayon, saan mo dadalhin ang mga anak mo? Fast food na naman? Diba? Pati tayo pumunta sa park, magdala tayo ng baon, kaibigan. Magprito tayo ng saba, kaya, ayan, gumawa tayong kamutikyo. Para ma-realize ang ating mga anak na hindi, wala sa mall yung saya. Okay? Reverence for life. Reverence for life. Meron ako dating nakausap na sobra ang pagsisisi. Pabagsak na ang buhay niya. Pabagsak talaga. Kasi nalulung siya sa sugal. And he was about to lose his family. Nagsawa na yung misis niya. And sabi niya sa akin, Cris, hindi ko talaga mapigilan ang aking sarili. And I said, I understand because gambling is addictive. Nakaka-addict talaga yan. Yung high na nakukuha mo pag masaya ka dahil nananalo ka, you want to have it again. And that's why gamblers sometimes stay until morning in gambling houses. They keep on, they forget their families, they forget their work. Kasi nga masarap yung pakiramdam. There's such a high into it. Kung nasubukan nyo na pong manalo sa kahit ano, ganun na klaseng high. And so I told him, alam mo, kailangan mo talagang suriin at piliin ano ang mas importante sa'yo, anong mas mahalaga sa'yo. Kasi hanggat naandyan ka, hindi mo naman, wala ka namang bottomless na fund para lagi kang pwedeng magsugal. Na isanla niya na lahat, na ibenta niya na lahat, pati wedding ring niya, na isanla niya na. Sad, right? When we lose reverence for life, we lose seemingly everything. Kaya, I agree with Dr. Hall. Happiness is your ability to receive love and to surrender to love. Pag nagsugal ka at pinagbigyan mo ang iyong sarili, pag uminom ka
at nasisira na yung kalusugan mo, pag may bisyo ka, at yun na lang lagi ang priority mo, you're no longer loving enough. You no longer surrender to love. Okay, dear friends, your messages are coming in. Sana, tanungin mo ang iyong sarili, talaga bang ikaw ay totoong nagmamahal? Do you really have reverence for your life? Andun ba talaga yung totoong paggalang mo, pagpapahalaga mo sa buhay na iniregalo sa'yo? Okay, dear friends, nako, ang bilis-bilis talaga ng oras. Pag-isipan niyo nga po mga kaibigan ha, yung ating pinag-usapan. And meantime, I'm going to play for you a song to inspire you. At the end of the day, kaibigan, it's a wonderful, wonderful world. But what is it that makes your life wonderful? What? Alam niyo minsan, kung iisipin, lalos lahat ng mga kailangan mo para sumaya na sa'yo na, you don't need any more new t-shirt, new gadget. Diba? Pag walang washing machine, pwede tayo maglaba ng kamay. Diba? Kaibigan? Kailangan laging mangarap ng mas malaki. Kapag nakakapagtabi at disiplinado tayo sa ating paggastos, hindi natin kailangan ma-stress na sobra kakahanap ng pera. Diba? Kaibigan, kung meron tayong pagpapahalaga sa ating sarili, meron din tayong pagpapahalaga para sa mga taong mahal natin. So, I'll play for you a very beautiful song, one of my favorites. And this song is entitled, What a Wonderful World. It is a wonderful world. Kung tanggalin lang natin yung ating fixation, yung ating yung when we stick to the fact na parang gusto lang natin ng panandali ang sarap, kung tanggalin natin yung attention natin dyan, it is a wonderful world. At kaya natin, mga kaibigan, mag-contribute sa wonder ng mundo natin. So enjoy this beautiful song, dear friends. What a wonderful world. I see trees of green, red roses too. I see them blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue, clouds of white.
And and I think to myself, what a wonderful world. Dear friends, I think to myself, what a wonderful world. Think to yourself. The word there is, you think to yourself. Sa sarili mo, what a wonderful world. Diba? I like this song very much. It's one of my favorites. It's a go-to song for me. Kapag minsan maraming stress sa buhay, and this is one of the songs I listen to remind myself. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Minsan, dahil nga madalang naman ako nakakita ng puno, when I have trips, let's say to Batangas, to wherever na may puno, grabe, I soak them in. Kasi nga minsan lang ako makakita ng puno. And I smile and I think, really, they are just so beautiful. So minsan, pag wala talaga, picture lang ang nakikita ko ng mga bulaklak, and I say, wow, such beauty, such beauty. I see skies of blue and clouds of white, the bright, blessed day, the dark, sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. See, the friends, malaking parte ng saya natin comes from our thinking it, na this is a wonderful world. Look at the faces of the people you love, and you say, wow, this is a wonderful world. It is a wonderful life. I'll continue with this beautiful song. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're actually really saying, I love you. Diba, mga kaibigan? There are times in our lives when pag nangumusta tayo sa isang tao, when we say, kumusta ka na? We're actually saying, I care. I love you. Diba, kaibigan? So, minsan, hindi lang natin talaga pinagtutuunan ng pansin kung gaano karami yung instances na parang na pabayaan natin or lumagpas sa atin para maramdaman natin ang saya. Let me continue with the book, A Life in Balance by Dr. Kathleen Hall. Sabi niya, true happiness requires balance and sustainability. I agree? I agree. Our current definition of happiness is not sustainable and cannot create the balance in our lives we all desire. Kapag ang definition natin ng happiness is having more, getting more, we cannot continue taking from our earth. Maawa naman tayo. Yung mga nagmimina, diba? That's why there are laws that govern them. Kasi you cannot keep taking. Hindi pwedeng you keep taking and we do not pay the price for it. So, yun mga kaibigan. We cannot just keep taking. Hindi tayo pwedeng kuha ng kuha lamang. Kaya marunong din tayo magbigay. Sabi ni Dr. Kathleen Hall, when the benchmarks for happiness are wealth, power, status, or beauty, you can live constantly in a state of bondage. Para kang nakakulong. Bondage is a state of subjection to an influence or power. Bondage is your life being controlled by some force outside of yourself. Yes. Kasi every time na naniniwala tayo sa itinuturo na, masasabi lang na tagumpay ka kapag ganito ka, first honor ka. Nako, itigil na po natin yan. Hindi ko mo yung anak mo ay wala sa honor roll, ay hindi na siya magiging matagumpay pa. Wala po sa grades yan. Wala. Wala, kaibigan. Nasa kakayanan ng anak mo maging mabuti at maging maayos pagdating ng araw na mamamayan ng Pilipinas. Napakaraming matatalino and look where they are now. They are taking from our country. They are not loving our country enough. So ano naman po ang gagawin natin sa talino kung hindi naman siya nakakapagsilbi sa kapwa? Di ba, kaibigan? You can never be free when you must always worry about maintaining and growing your wealth. No, dear friends. Awat na. Maraming mga tao sa akin nag-alok ng kung ano-anong negosyo para daw yumaman, mabilis daw ang kita doon, and I said no, thank you.
I believe in providence. I am not wealthy. Alam nyo yan. But I trust in the providence of the universe that if you serve with love, blessings will come to you. Nakwento ko na po sa inyo yan ng maraming beses na there were times na paubos na, wala na talaga na naman akong pera. Dahil alam nyo naman nga po, minsan, di ba, kung ano-anong pinaggagawa ko sa buhay, makapagsilbi lamang. And there's a time, sabi ko, naku, paubos na naman. And projects would come. I would just be surprised that I would get a message, a text message, or an email asking me, pwede daw ba ako magbigay ng seminar sa kumpanya nila and I'll be alive again financially. And that's how I trust in the loving universe. I do not have to keep taking. Naniniwala ako na hanggat minamahal ko yung ginagawa ko, hanggat binabalot ko ng pagmamahal ang aking pagsisilbi, hindi rin ako pababayaan. So kaibigan, let us not be slaves to wanting to be rich, to wanting to be wealthy, that we forget how to be a good human being. Meron pala nagpadala ng message sa akin last week. Sabi niya, Cris, hindi niya sinabi yung pangalan niya. Cris, masyado mo naman akong pinatatamaan sa iyong problema. Dahan-dahan lang. Hehe, ganun yung message niya. Memorize ko talaga. Well, I think I replied to that message. Sabi ko, hindi po ako nagpapatama. Pero nagpapasalamat ako na kayo ay natatamaan kasi that means there is that yearning to change, yearning to grow. Okay, the friends? Finally, beauty. Marami sa atin, mga kababayan ko na ako din naman for a while. Na sobra talaga yung desire na pumuti, na gumanda, na wag nang tumanda. Ako, as long as may pictures one time, sabi ko, I really look so thin when I was in my 20s, in my 30s, ganyan. And now, aging is catching up. At that's life. Tanggapin natin, mga kaibigan, that we will all age. Diba? Beauty fades. But if you have a beautiful heart, I mean, you'll always be beautiful in the eyes of people who matter. So true happiness is the ultimate feeling of freedom. Malaya ka, kaibigan. You experience the freedom of choice when you live from the inside out, not allowing your happiness to be defined by the traditional benchmarks, but creating your own. Yet, listening to your own inner voice and trusting your choices will lead you to a life of happiness. Una po kasi nating ikumpara yung ating sarili sa mga pictures na nakikita natin, ha mga kaibigan? Kung ikukumpara nyo po yan sa mga billboard sa kalye, abay talagang pakiramdam mo pangit ka talaga. Diba? So, awat sa kakatingin, panonood, kakukumpara sa sarili. I think we have to free ourselves from that prison na sasaya ka lang kung, 'di ba? Sasaya ka lang pag naibalik mo yung dati mong katawan. Paano pag hindi? Sasaya ka lang kapag nakuha mo na tong ganito. Pag naging ganito ka na kayaman, paano pag di dumating? So, hindi ka nasasaya. Diba, kaibigan? Nako, sana po ay masaya ang inyong pananghalian. At sana po, mamaya pagkatapos ng ating programa, mag-usap tayo bilang pamilya. Pag-usapan natin kung ano ba talaga ang kahulugan ng saya para sa atin bilang pamilya. At wag na nating i-consider yung sinabi ng iba or yung nakikita natin sa iba. Okay, dear friends? Let's be free because happiness is freedom. You know, I haven't read yet this book when I wrote our book, Refuse to be Ordinary. Salamat po sa mga nag-i-inquire. Wala pa po rin stock. Okay, I wrote here, happy people perform better. Because I felt that in my experience. They serve better. They live better. They love better. They are better, period. I think I put so much premium to happiness in my book because it's really the
the path to excellence. Mas madali talagang maging mahusay sa maraming parte ng ating buhay, mga kaibigan, kapag tayo ay masaya. Diba, kaibigan? So, laliman po natin yung ating kahulugan sa saya. Okay. So, friends? Okay. Another. Kaya kailangan sadyain talaga natin, kaibigan, yung ating tiyatawag na pursuit for happiness, not pursuit for pleasure. You could never have enough for pleasure, diba? Okay, ito na. We cannot experience happiness when our lives are driven by fear. The child of fear is worry, and we have become a world of worriers and fear-driven individuals. It is impossible to experience true happiness when you are infected with fear. Yes, ano naman ang kinakatakot natin? Na hindi tayo tanggapin ng iba kapag hindi natin na-match yung expectation nila ng totoong ganda, ng totoong yaman. Diba? Diba mas mahalaga yung may tiwala ka lang na mahal ka, tanggap ka sa kung ano ka. True happiness is a lifestyle where we trust in life. We trust that life is good and there is purpose in each of our lives. And every circumstance in our lives is about learning while we are alive. A happy life is having confidence that everything in your life happens for a purpose, and life is a classroom, not a prison. Yes. Beautiful words, Dr. Kathleen Hall. I love this book, A Life in Balance. Totoo yan. Huwag nating tratuhin na parang kulungan ang buhay. Life is a classroom. We learn. At gaya nga sinabi ko kanina, mga kaibigan, diba? Magtiwala ka lang sa buhay. Awat na sa kakakumpara. Ngayon, nauuso yung mga smart TV and everyone else would like to replace their TVs with a smart TV. Why? Diba? Para na makanood ka ng YouTube on big screen. Basta ako doon, ako frustrated. Kasi nga, dahil nga po, di ba, alam nyo naman ako, yung isa sa aking life mission talaga is maraming mga taong, maraming mga Pilipinong pamilya ang hindi na maghihirap. Kaya nga lagi kong isinisingit, sige na po, kahit nasan kayo sa mundo, parang awa, aralin nyo naman how you can become financially be better, wise, ensure yourself, start investing. Kung kaya ko nga lang po kayong pagsilbihan lahat, I would. Ay, kasi nga, ang dami-dami pong mga Pilipino minsan na namamatay na hindi man lang insured. Wala man lang silang naiiwan sa kanilang pamilya, and it saddens me so greatly. When the priority is to buy an appliance, to go out every Sunday, to go on a holiday, pero hindi ka insured, ano naman yun? So please, the friends, hindi naman po ako nagsisermon. Ang sa akin lang is please, redefine redefine happiness for you. Imagine the family that you want, with you and without you. Yes. Kung kaya ko nga, siguro 10 na ng insurance policies ko for my son, for my family. So true happiness is living your life in balance, and authentic balance requires that you be flexible. Pag rigid, kaibigan, kasi pag rigid ka, naku, grabe naman, di ba? Parang, para sa'yo, kailangan ganito yung buhay mo, kailangan ganito. Yeah. You have to allow for things to happen beautifully in your life. Ayan. Di pa rin pa ako nagsisimula magbasa ng iyong messages. So, sana mga kaibigan na, nai-inspire ko kayo sa ating programa. At sana nga ay ramdamin natin kung nasan tayo tungkol sa pag-uusap na to. Marami sa ating mga Pinoy, pag inalok ng credit card, talaga naman, excited magkaroon ng credit card. Bakit? Excited mangutang. Babayaran din naman po natin yan. Kahit na pa sinabing 0 interest, 12 months to pay, babayaran mo pa din yan. So, check yourselves, dear friends.
Nako, dumadami na po ang inyong messages at kumukonti na naman po ang ating oras. Nako, let me play for you a beautiful background song. Habang ako'y nagbabasa ng inyong mga mensahe. A message from Miss Emelita Roberto. Success is 90% perspiration, 10% inspiration. Hello. Hi, Emmy Roberto. Thank you for sharing that. That is so very true. I just have a comment, no? When we say 90% perspiration, wag nating sabihin 90% na hirap. No. It has to be 90% happiness for that capacity to work and for that capacity to achieve. Like ko sabi sa participants ko sa seminar, you do not pay the price for success. You enjoy it. You enjoy it. Because if you say, I pay the price for success, bigat naman, di ba? No. You enjoy the price for success. You enjoy. Bawat sandali mahalaga sa atin, tulad ng ibong malaya. From Dr. Echel Villanueva, sabi niya, a happy person is happy not because everything in his life is right. He is happy because his attitudes towards everything in his life is right. Very beautiful. Happy and worthy Sunday. Happy Sunday too, Dr. Echel. Ng himig na kay sarap awitin. Totoo yan mga kaibigan, hindi natin maihihiwala yung ating saya sa ating pananaw. Pag ang pananaw natin sa buhay is life is so hard, it's so tight, alam niyo yun, I need to compete, then you'll always be unhappy. Ayan. From Tita Vicky Clemena. Hi, Tita. Sabi niya, successful ka nga talaga. Ang kapal ng buhok mo. You look so respectable. Oh. Profesorang, hindi malabo na po yung mata ko, kaya ganito. Yeah, keep up the good work. Thank you so very much po, Tita Vicky. Thank you. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. All the others are greetings. Thank you so very much, my dears. Thank you, thank you, thank you. Okay. Tuloy natin ha, mga kaibigan. A common misconception is that as we compete and win, we can experience true happiness. Not really. Nasubok ko na po yan. Nasubok ko na yung nasa taas talaga ako. I was number 1 and it was so stressful. You know what stressed me the most when I was number 1? Was maintaining it. And then I made the decision I no longer want to compete with others. I just want to compete with my previous self. Yun na lang. Ayoko makipag-compete sa iba. Ayoko. It's so tiring. It's so stressful. So stressful. I just want to be better than my previous self. Yun lang, kaibigan. Yun lang. La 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 la. Sa aking libro, sinulat ko dito, and so yes, a happy version of you is the best version of you. Wala nang tatalo pa sa taong masaya. Sa difference, yes. Yes. Let's not compete. Awat na. Awat na. Ano naman ngayon kung mas marami sila ng ganito, ng ganyan? Ano naman ngayon kung mas maganda siya sa'yo? Talaga pong nilikha tayong magkakaiba ang itsura. Ano naman ngayon kung mas matangkad siya, mas maganda pa ang katawan niya? Ang mahalaga may katawan ka din, di ba? Nakakahinga ka. So, true happiness is living your life in balance. True happiness is not competing. It's really working together. It's cooperating. Sabi nga dito ni dito ang ganda nitong keynote ni Dr. Hall. Sabi niya, narinig daw niya yung actor na si Morgan Freeman. I'm sure marami sa inyo kilala siya sa mga movies niya.
At nanalo siya ng Academy Award. Tapos tinanong siya, how much happier are you now that you won an Academy Award? Tapos ang sagot niya is that, I was living a life of happiness before I won that award. And I am living the same life now. My Academy Award sits on a shelf as a sign of an accomplishment of an event. But it has no bearing on the happiness in my life. Yes. Isn't it beautiful, dear friends? Isn't it beautiful? Kaya mga sa iba sa inyo na nagtatanong sa akin, ano na daw ba na award ang mga natanggap ko sa Winner Ka Pinoy? None. And I'm not looking. For me, my greatest reward is your love for the program. My greatest reward is your text message every Sunday. My greatest reward is the fact that we're still on air. My greatest reward is the joy I feel every time I serve you, dear friends. So, yun. We don't have to seek for anything to make us happy. Huwag niyong sabihin sa inyong mga anak na, anak, sasaya lang ang mama kapag naging valedictorian ka. Pag lahat ng grades mo 90, no. What pressure are you putting on your child? You know, when my son was in the elementary, high school, I would never ask him to have any grade on anything. I just ask him, anak, just give your best. That's what's important. And enjoy school. And play. And make sure you study. Kasi wala ka namang dahilan para hindi makapag-aral. That's all I ask of you. I never ask him, please naman anak, ang mama mo, nung ako nag-aaral, I was salutatorian, I was like this. Oh, come on, baby. Walang ganon. Wala. I never asked him to be on the top 10. So, when I was rank 30, rank 40, okay lang yun. Didn't matter. I made him feel that my love is not conditioned on him getting a certain grade or a certain honor. So please, kayo po na mga nakikinig na mga magulang, the more you expect your children to be on this level, na kailangan first, na kailangan ganito, you have to be better than this person, better than ganyan, you're stressing your children unnecessarily. And you're creating in them that mindset. Parang tinuturuan niyo sila papaano mamuhay na laging iniisip kung asan sila kumpara sa iba. And I think our children deserve more than that. Kailangan magtiwala tayo na pag ginabayan natin sila, they will be their best selves in the future, contributing citizens in our country, serving really well wherever they would be. At hindi dahil naging cum laude, summa cum laude sila. Ayan. You know, that's what I love about my parents. They never asked me. I just imposed it upon myself because it made me happy to excel. And it was my gift back to my parents. Kung honor student man ako consistently, it was not because I was comparing myself to others. No, it was because I wanted that for myself. Kasi dahil alam kong kaya ko. Nobody told me that. At regalo ko siya sa mga magulang ko. Regalo ko dahil pinagtiwalaan nila ako. So, sana mga kaibigan, ganyan natin mahalin ang ating mga anak. Itutuloy po natin ang ating pag-uusap tungkol dito next Sunday, dear friends. At sana tapusin natin ang ating programa sa isang mahalagang kaisipan. Mahal ang singil kapag ang ating definition for success comes from the outside. Mahal, kaibigan. Mahal sa oras, mahal sa pera, mahal sa atensyon. Mahal kasi mahirap mag-compete to a standard imposed by the outside. But if you just set for yourself a standard na ikaw, base doon sa definition mo yung saya mo, then you'll be a lot happier. You can sustain it. Mas kakayanin mong patagalin siya. Mas magtatagal. Ayan, napakabilis po talaga ng oras, mga kaibigan. Ako, tapos na naman po ang ating isang oras at samahan niyo po ulit ako sa susunod na linggo.
Sana mga kaibigan, natutunan natin ngayon na ang saya ay hindi panandalian lamang na sarap, ha? At kapag lagi tayong natatakot at lagi nating ikinukumpara ang ating sarili sa iba, ay hindi rin tuluyan ang ating saya. Gusto natin, kunyari tayo sa RMN, we want to be number one because we believe we can. It's not because we're comparing ourselves to others. It's because we believe that by doing this, it makes us happy. Makes us happier. Saan ka man naroroon, huwag kang matatakot. Sa baril o patalim, sa bakas na madilim. Hoy! Pinoy ako! Buo aking loob, maiyagin. Pinoy ka, kaibigan eh. At buo ang iyong loob at ang laki ng tiwala ko sa'yo na alam mo, alam ng puso mo kung ano ang ating sinasabi ngayon. True happiness has no cost because it is a condition of your mind. It's a condition of your heart. It's a condition of your soul. Sinisig ko ang dagat, nalibot kong mundo. Oh, how wonderful. We have a hi, Coach Buddy Oberas, our station manager, Mr. Buddy Oberas, sent us a beautiful message, and I want us to reflect on this. We are on the same page, Coach Cris. My principle in DZXL is I am not after any awards for the station. It is more than enough that we serve our listeners, that they listen to us, that they recognize our station, our anchors like you and others, and our public services. Those are priceless gifts already for us. True, true. Thank you so much, Mr. Buddy Oberas, for this beautiful message. Mayagiban ang pagdugong ko. Totoo yan, mga kaibigan. Totoo yan, hindi mahalaga yung ikumpara natin ang ating sarili sa iba na gusto nating magkaroon ng kahit anong recognition or kung ano man dahil sa sasabihin ng iba. No? We do something because it gives us joy. We do something because we honor our gifts. Lagi ko sinasabi sa mga tao na may kakayanan gumawa ng mabuti, na may kakayanan mag-contribute, na may kakayanan magsilbi, may kakayanan magpasaya ng ibang tao na parang awa mo na, gawin mo, not for yourself, but for the people who will smile because of that. Overtime na naman po ako, pasensya na. But, eto, let me read from page 245 of our book, Refuse to be Ordinary. Redefine what success means to you. Be careful how you live. Yes, let's be careful how we live. Life is way too short acquiring things and hoarding them. Kung ang dami mong mga bagay sa bahay mo na hinord mo, pamigay mo na kung di mo rin lang naman kailangan. Refocus on what truly matters to you. Pinoy ako, mayagiban ang lubog ko. And one of the things I suggested for us to do in living a life extraordinary is to leave this world a better place. Yun lang. Na pag alis natin, mas gumanda ang mundo, yung mundo natin dahil sa atin. Ha, mga kaibigan, leave this world a better place. Intend to make a difference. Sadyain mo. Exert sincere effort to make a difference and act upon your positive intentions consistently. Kasi kaya naman natin, mga kaibigan, na mas gawing mas maganda, mas masaya kung nasaan tayo. Ayan, ako mga kaibigan. Ayan na po, sabayan niyo na po ako. Sikapin nating maging isang tunay na Pilipino. Sa isip, sa salita, at sa gawa. At huwag mong kakalimutan, kaibigan, ha? Winner ka. Winner ka, Pinoy. Sumainyo ang isa na namang makabuluhang palatuntunan sa radyo. Winner ka! Pinoy! Muling umantabay sa parehong oras, alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito lamang sa DZXL 558. Winner ka! Pinoy!
mga manggagawang Pilipino ang lakas ng ekonomiya ng ating bansa. Pero paano naman pinangangalagaan ang nutrisyon? Ano ang mga programa ng Department of Labor and Employment na makatutulong sa pagpapabuti ng nutrisyon sa bansa lalo na sa mga manggagawa at sa kanilang pamilya? Alamin sa talakayan ni na National Nutrition Council Officer in Charge at Executive Director 3, Dr. Ape Deanghirang at ng inyong lingkod, Rod Marcelino, ngayong Sabado, ika-24 ng Agosto, alas 12:30 ng hapon dito lang sa Radyo Mo sa Nutrisyon, RMNDZ XL 558 kHz. Sumali rin sa Text Question of the Week contest at mapabilang sa 12 mananalo ng tig 200 pisong load. Ang Radyo Mo sa Nutrisyon ay mapapanood din sa pamamagitan ng Facebook Live, sa YouTube Live Radyo Mo sa Nutrisyon Year 10 at sa Signal TV Channel 309. Maririnig na rin ngayon sa 8 pang istasyon mula sa DYKR 1161 Kalibo, DYHB 747 Bacolod, DYVR 657 Rojas, DYHP 612 Cebu, DXDR 981 Dipolog, DXMB 648 Malay-Balay, DXDC 621 Davao at sa DXBC 693 Butuan. Nutrisyon ng manggagawang Pinoy. Paano tinitiyak? Dito lang yan sa Radyo Mo sa Nutrisyon, Year 10. Radyo mo sa nutrisyon, kabalikan nyo sa kinabukasan. Shield Bath Soap, sabong antibacterial. Shield Bath Soap, amoy pawis ay tanggal. Unbeatable ang Shield laban sa germs that cause amoy pawis versus another brand. May Shea Butter Moisturizer pa sa presyong abot kaya. Kaya recommended ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap, sabong antibacterial. Shield Bath Soap, amoy pawis ay tanggal. With regular use, Shield, galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality.